Good morning po mga bro and sis at welcome po muli sa panibago nating vlog. Ang vlog po natin ngayon ay regarding sa halalan po ng municipal president at saka po mga municipal officer po ang magiging election natin ngayon. Kasama ang mga tropa po natin, ang mga Candelaria chapter, Colgante chapter, Sampaloc, San Vicente chapter, Sampaloc chapter, Tulipan chapter po. Ayun, mga tropa natin. Medyo naantala lang ng konti na delay kasi umuulan po ngayon dito sa amin, sa Barangay Colgante. Kaya po nag-aantay po kami ngayon ng papatila kami ng ulan para po makarating yung mga kasama na po namin. Umpisan yung aking pasok po na natin ang ating intro. Nandito po ngayon kasama po natin si Master Father Guy. Master, ano po agenda natin? Ang agenda po natin ngayon, ito po yung po sa kasama na po yung monthly meeting natin dito, tapos yung pagbubutuan po ng chapter president po ng munisipyo ng Apalit. Kapalitan po natin yung chapter president pababa. Baka sakali po itong ipapalit namin, magampanan naman yung tungkulin nila na yatang sa kanila. At saka meron po kaming medyo meeting na hindi na natin pwede sabihin muna ngayon. Sikreto muna po. Confidential. Kaya po pinatawag ko lahat ng mga miyembro para magkaroon tayo ng eleksyon. Dito. Opo, lahat po pwedeng umabol. Lahat po pwede. Bigyan po natin ng pagkakataon. Pagkakataon po nila to. Para sila naman po yung sumumpa dito sa ating mga officer sa municipal. Para may experience po para may experience naman nila. Malay-malay naman nila ngayon. Oo nga po. Opo. Ganda lang po. Sige po. Sige po. Maraming salamat po. Master Father Guy. Yan. Ayun, maganda po itong ganito na bibigyan po natin ng pagkakataon yung mga bawat membro na ma-posisyon, kumbaga maging official sila ng municipal. Yan. Sa ngayon, ayan, mga tropa natin. Ito. Si TikTok boy. Yan. Ito, TikTok eh. Bro, ano yung TikTok mo? TikTok mo. Andy. Regulation lagi pa. Ayan, pa-follow po yung kanyang TikTok. Marami na po sa mga video doon na pwede nyo panoorin. Wow! Kwela. Ayos. Si Bro Edboy. Ayan, ito po yung Shadow President po ng Colgante Chapter. Medyo mayayain po. Pasensya na po. Bali ang ano po niya, madalas siya sa doon siya katrabaho sa Laguna. Yan sa Laguna. Yan. Ako. Shout out sa mga sa kanyon. Kalamba, ayun, Kalamba Laguna. Pamicho. Opo. Ulugan. Ayun, yung mga variety, variety. Ayun, yun ang collector po siya ng mga variety sa Kalamba Laguna. Yan. Maraming salamat po, bro. Baka may gusto ka i-shout out. Yung mga tropa natin dun sa Kalamba. Dapat mga kay Jomar, kay Jimbo. Ayun. Ayan, shout out po sa inyo. Bro Jomar, Bro Jimbo. Shout out din po to sa mga sinisigil niya. Magbayad po kayo. Mahirap pa din yan. Salamat po. Thank you. Si Bro Manching. Si Bro Manching, at trabaho po nito, ito po yung mga nagmamanufacture ng mga bintana, yan, mga sliding window, sliding door. Yan. Yan po sa mga KMDF namin. Ayan, sa mga lugar. Tapos si Bro, pangalaw ko? Ha? Yun, si Bro Buddy. Yan, nagkatrabaho po ito sa Dreamland. Sa Dreamland. Tapos ayan, mga ibang tropa. Nandito na. Kasi Vice Municipal ng Apalit, si Broman.
Shoutout ko muna. Wala na masabi. Masabi ko lang. Bro. Sa Lipangkano, bro? Kadwan Nakadwan dito. Sa atin, sa atin. Sorry. Nakatagap yung mukha eh. Chapter po dito. Ayun. Oo. Dito Tama. sama-sama tayo sa Oo nga. palit. Kapalit. Shoutout ko muna. Sino gusto mo siya? Shoutout muna. Gulo. Hindi, okay lang yan. Taga ano po siya, taga Kadwantete, pero naka-chapter po dito sa Colgante. Shoutout sa mga bro. Shoutout po sa inyo mga bro. Sa mga bro. Ayan. Thank you bro. Ayan. Hi po muna kayo. Ayan, Candelaria chapter po. Ayan, Makabebe. Ayan, ang kanilang presidente. Secretary. Secretary. Founder. Ayan, si Founder. Opo. Pasensya na. Ayan. Bali, nag-aantay po kami ng mga membro po namin. Thank you. Candelaria chapter ang municipality of Makabebe. Makabebe. Candelaria chapter, municipality of Makabebe. Sabi ni Roman. A few moments later. Awa. Sige po. Nandito po kami ngayon sa Barangay Hall po ng Colgante. Ito po yung dating building. Yan. Trabaho na po ako dyan. Tapos ito na po yung bagong building ngayon. Nasa tabi na po ng highway. Yan po. Project po yan ni Kapitan Dennis po. Gatsenya. Yan. Tapos ito po yung project din niya, yung extension po ng center. Ang ganda po ng center ngayon. Lumaki. So maya na lang po. A few moments later. Kilala ko po sa inyo yung aking kinakapatid. Si Sek Gon. Yan. Hello po. Barangay Secretary po dito sa Colgante. Baka may gusto pa i-shout out. Shout out muna. Wala po, ano lang. Thank you sa lahat po ng ating mga kapatid na mga MDF kasi po lagi natin nakakatulong. Basta po pag kailangan ng tulong ng barangay, Opo. one call away lang po sila. At maraming salamat po sa mga bumubo ng MDF, lalo po sa mga MDF ng Colgante. Thank you po and God bless po. Asahan niyo po kung anong kumain tulong ng barangay. In behalf of our Kapitan, Dennis L. Gatsenya, tutulong at tutulong po kami. Thank you po ulit. Maraming salamat sa tiwala. Sige po. Saludo po kami sa inyo. Opo. Thank you. A few moments later. Unahin natin yung mga nag-duty. Oo, pero tatanungin ko rin kung ilan para natin. Baka may magsobra naman. Yung naman eh. Kaya nga po ito, medyo masanting niya kung kanya katamo. Itala ko may palang na rin yung mga tamo. Kaya pinapang-posisyon, stock yung tamo. Pangawan. Hindi na nakatawa. May lisangan niya. Yung damayan tayo talaga, pamilyaya mo. Kaya kung kaya yung mga duwan. Yun, halimbawa, daro, pwede na po rin kung sa ulo. Lumanyad kayo. Lumanyad kayo kahit payaga na kayo ng pinag-unya. Pero yung priority na mo ganyan, pamilyo. Pag ano kasi, pag miyembro ang nagkasabit o namatay, obligasyon lahat ng fair market na yun. Pero pag ano po, Oo. Saan lang yung chapter lang yun? lang po yun. Oo, sa chapter lang. Oo, kaya minsan nagugulo rin ako sa mga ano. Tapos po, retang yung kailangan tapo talagang i-service pen talaga, mumuna. Yung miyembro, kapatid. Kaya hanggang sa uling patak ng dugo, ano eh. Kaya tayo eh. Nakantay kayo, kaya uling yung dugo eh.
Kaya medyo yakin yung gaka na yung hanggang malagnan ko talaga eh. Pag gano'n na ano, kahit may sakit kami, nagpapakti ko yung pumunta. Kasi kaya, ang hanggang patak ng dugo, di ba dun sa natin? Kailangan po yun. Tapos, pamilya, kailangan po natin yung presensya ng grupo. Pagdating dun. Kasi dun nararamdaman ng miyembro yung yung saya pag nakita kayo na nandun. Nag-duty na rin. A few moments later. Sila nakikita ko doon mga babae. Binunta ko sila doon kung kayo lalaki mag sumama, umalis ka agad. Sa mga bebe. Magpa-meeting ka ng founder para ma-supportan nyo naman sila, si Shelby. Kasi ikaw yung pinaka-tating nila doon Ikaw yung kailangan na pumumpas. Sumunod, pagkaya sumunod, kumuha ka ng mga ano. Nakakaya, basta gano'n ang gawin ito. Kasi kawawa yung mga babae. Nakita ko sila yung nakano. Oo, ito ba yan? Kausapin mo na lang sila. Tatawagin sana kita, wala ko ito. Pero ikaw nakita ka, nag-duty ka rin Ang binaban namin, Michael, ang puwiga Si Bro Herman. Nominate tayo ni kayo, Bopanga. O Bro Pangga, pwede yan naman nominate chapter Yan, man yung pao. O, yan, man daw. Doko. Official tayo, official. Balakpak. Ito, nominate ko ikaw, yung Mike. Balik ka agad dito. Iyan lang po. Oo, siyempre, iyan ka agad Nominate mo Wala na yung sabi. Ikaw na. Parang may ito yun. Michael Galang. Nominate ka, dito pang itagal. Bigay, Bro Pangga. I nominate. Bro Pangga. Raymond Valerio. Wala nang masambot kayo, di pwede lang kita. Oo, nominate ko rin si ano. Hindi ka pwede Biga Ben. Kakan nga. Apat na po. I nominate Carnito. Yung pong lahat po ng kasama sa nominate, pwede yung ninyong boto yung sarili ninyo. Karapatan nyo ho yun. Babro, ito mo yun. Pasulatan nga yan, hindi nung puto. Hindi mo kay Master. Metong. Ayaw mo, sige, metong. Alas silipan. Oo, ayan. Okay, bago mo. Okay, sabihan. Paano niya mo bro? Oy, doon ka. Ali, meron ali. Masarap ko sa ito. Doon ka. Upo ko na bro. Mga bro, nominate po natin ngayon ay dalawang Colgante, isang Tampano, saka isang sa Vicente. Si Bro Mike, saka po si Bro Herman, si Bro Michael, saka si Bro Raymond. Sana ho yung pagpili ho natin si Reto. Yung boto ko. Hindi mo kayo iboto pa rin. Sige ho, simulan na ho natin. Una na lang ho. Ganito maganda. Hindi ko nakikita. Isimula na po yung aming botohan. Visit order, kailangan kaya may visit order.
Di ba ba ilo pagkain niya? Ano pagkain ba? Kahit nalagyo niya muna. Kulang na ni kayo. Kangalanin dito na ba? Huwag ang nagyo yan, pwede rin. Kaya pinito ba? Ito po, mga excited kung pares na po may gagawin. Ako pa lang, Michael, kaya. Michael pa. Mali, kayo rin. Mike. Taas Michael. Michael C. Michael. Basta yung kay Bro Mike po, nakalagay Mike, no? Ang sasampalok lang naman po, Michael. Ulitan. Sige po, sunod na muna. Sunod na kayo. Okay na kayo. Okay na lang. May mga guardians, alam niya kung ano ibig sabihin nito. Ayan, sombrero umiikot. Diba mga Jalingan. ito, ibabig time. Tinago sa kanan. Kaya nga, ito dinabas. Kala ko, lalahatin mo. Ay, gastos yung sasakyan. Buta, manulak ko. Mabilising collection, at walang sublero eh. Next po. Oh, sa iyo ako. Siyempre. Ay, hindi may Epoy. Isa na rin. Hila pa po. Oh, din na pa po. Ready kayo rin, soft drinks. Ganda lang maragul, manyad kay plastic. Bono. Kailangan mo tingin mag. Wala na po, may Ken. Okay na po. Okay na.